kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Diego! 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 Magandang tanghali, kumikinang ina! Nicole Ayala, Nicole Ayala, Nicole Ayala, Nicole Ayala. Gusto ko lang i-congratulate ang Mayet de la Rosa Fine Jewelry for opening another branch. Hey, congratulations! Congratulations! Today ang kanilang grand opening ng kanilang first ever branch sa Pampanga, Robinson Star Mills, Pampanga. So congratulations Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Congrats sa mga taga-Pampanga. May pupuntahan na kayo Correct! dyan. Para bilhan ng legit na gold. Alam niyo po mga kabisyo, kung hindi niyo pa ito narinig, mas maganda pong investment po talaga yung gold. Totoo. Isa sa mga pinagsisihan ko talaga sa buhay, talaga Jegs, ay yung pagbili ng mga, hindi naman masyado, pero kapag panahon ng kagipitan, hindi ko kasi madaling nabebenta yung mga nabili kong Mga bag. bags, Oo. Talagang kung mabebenta ko siya ng sobrang mura. Yung ano tawag doon? Paiyakan. Palugi. Oo. Paiyakan o palugi. Unlike yung gold kasi kapag dyan The ka more na nag-invest, tumatagal, tumataas yung value. Oo. Tapos like meron akong isang friend recently ang ginawa niya, pinagsama-sama niya yung mga gold na yung mga kalahati na lang, yung mga naputol na, tapos yung mga kulang na ng pakaw o kaya kalahating pair na lang ng earrings o kaya naputol na necklace. Tapos pinatunaw niya tapos naging bagong bracelet. Wow. Diba? So yan po yung magandang investment always. Gold. And Ayan. syempre doon lang tayo sa pinagkakatiwalaan, Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Tama. Congratulations! Congrats! And speaking of congratulations, napansin mo, I'm sure, Jeg, sa mga kabisyo sa inyong mga feed sa Facebook, Instagram, puro graduation. Correct, tama. Oo. Yan. Kanya-kanyang may kumakagat ng medal. Correct, diba? May mga ganon, kanya-kanyang recognition. So ngayon, isa sa mga parang naging topics for debate na maganda ring pag-usapan is parang palagay ko rin kasi talaga, ito yung lagi kong tanong parang tumalino ba talaga lahat ng mga bata ngayon? Or bumaba yung level of ewan ko, may binabaan ba na criteria? Diba? Pero parang napagtanto ko lang din na meron ding binabaan Oo. Meron, hindi na siya dati, katulad ng dati. Napapansin ko sa mga kabataan ngayon kumpara sa atin, more on yung critical thinking. Ang meron sila. Medyo mahirap sila doon. Unlike sa atin kasi matitigas tayo, kumbaga lumaki tayo sa medyo parang kung anong meron dyan, yun ang kakainin. gagawa natin ng paraan. Sila ngayon parang na-stress na sila Oo, mabilis sila ma-stress. Oo, Kaya parang konting lang. nag-a-anxiety sila. Tsaka yung buzzword nila, anxiety, depression, parang andali na lang siyang sabihin. Pero we do not disregard and invalidate. Kasi totoo po yan. Kasi lahat tayo, at one point in our lives we experience or somebody in our lives experience yung anxiety and depression. So it's real. Pero mas lang talaga yung kabataan ngayon, mas exposed sila sa ganun. Tapos mas nafe-feel nila yung sakit lagi, lalo. Kaya ramdam ko, medyo kahit papaano, binabaan yung antas ng, hindi ko alam kung ano yung tamang term for it Kasi yun nga yung na-realize ko, everybody gets awards now. Hindi ka, ako I would say na I know of schools na talagang napakahirap talagang magbigay. Oo. Napakahirap talaga. Tapos minsan, like kunyari sa amin, isa lang sa buong batch ang pwedeng makakuha ng
pinaka-highest na non-academic award. Parang ganyan. Hindi yan yung parang easily given to everyone. Oo, totoo. Hindi talaga siya ganun. Talagang dugo, pawis, lahat na ng klase ng paghihirap to the point na hindi ka gigimik habang gumigimik yung iba, to the point na ikaw yung katawa-tawa kasi nag-aaral ka, sila hindi, pero okay lang kasi napakahirap kunin ng award. Dati sa panahon natin, Oo, sobrang hirap talaga. Like sa akin sa nung elementary, ang ribbon, yan, na nakuha ko is Best in Religion. Yan. Ngayon, pwede na nating pero kung kwento mo yan sa akin ng masamang nilalang ka pa. Tapos sasabihin mo Best in Religion, balikan ko yung mga teacher mo talaga, 'di ba? So may mga ganon, may mga ribbon na Best in Religion. Pero ikaw lang mag-isa. Sa entire na graduates, ikaw lang mag-isa. Kasi hindi siya madaling kunin. Kasi nga, yun nga siguro pinalaki tayo at nasanay tayo na talagang bakbakan. Masanay din tayo sa paghihirap. Ganyan. Ngayon parang medyo pinadali na ang lahat eh. Napapansin ko lang din although hindi naman din ako masyado nagreklamo. Napapansin ko lang din na madaming mga ang graded ay madali na, basta hindi na siya ganun ka-strict for me. Parang mas mabilis na talaga siyang kunin yung mga awards. Kaya nga, yun yung debate na okay ba yun na lahat na ng tao may award? Kumpara noon na iilan lang yung nakakakuha. Yan. Debate yan eh. Siguro nag-a-adjust na rin din sila kasi iba na rin tong generation to. Parang parang isa sa sinabi nung in-interview yung isa sa mga sinusundan ko sa YouTube pag pinapanood ko yung Give Me an Answer. Parang ang ginagawa niya, Christian siya na pumupunta sa mga university, tapos parang kung mga nagtatanong yung mga atheist, parang nagkakaroon sila ng discussion ng debate. Tinanong siya kasi more than 20 years na nang ginagawa to eh. Anong pinagkaiba ng mga estudyante dati kaysa sa ngayon? Ang sabi niya, medyo fragile na sila pag nagdebate. Unlike before na head-on talaga, binabanatan niya rin din yan mga atheists. Ngayon medyo naglaga na, ganyan. Medyo naghihinay-hinay na siya kasi may mga issue na ng anxiety. Yan, correct. Nag-iba na. Kaya nag-tone down na rin din yung paano siya makipag-debate sa mga estudyante. So nag-a-adjust. Oo, nag-a-adjust. So kaya feeling ko rin yung education system, yung academics, kaya din nag-adjust. Yan. So kung question of everyone's getting it now at ang dali na makuha, wala naman ding masama. Ang sarap din kasi talaga sa pakiramdam, 'di ba? Wag din nating i-limit sa a few. 'Di ba? Kasi nung araw din talaga, it's just 1% lang of the whole student population yung nakakakuha ng awards. Correct. Kasi merong grade na kailangang i-meet, ganon. Ngayon kasi lahat na talaga eh. Pero ang maganda, sa tingin ko pwedeng gawin is yung may ika-categorize mo pa rin. So for example, like I know of a school na halos lahat, basta ma-meet lang nila yung grade requirement, lahat sila with honors. So parang nakakahiya pag wala ka kasi halos lahat meron. Kasi meron ka lang i-meet na grade requirement at yung grade requirement hindi mataas. Ang mga 85. So pasok ka na doon. Yun eh, di ba? Ang baba siya. Kasi dati sa panahon natin, kung gusto mo talagang bright ka, 95 and above. Wala kang grade lower than pababa than 90, lower than 90. Natatandaan ko dati, ngayon kung hate na hate ako ng mga klase ko, pag umiiyak ako, pag nakakuha ako ng 89. Umiiyak talaga ako kasi ang hirap kumuha ng honors. So pag meron kang 89, kahit mataas talaga yung 89, pwede niyang hilahin yung grade mo eh. Masakit sa mata kasi yun eh. Masakit kasi siya kung puro 9. Tapos biglang may isang 89, di ba? Yung iba kasi hindi naman sila achiever. So pag 89, mataas na sa kanila. Pero kanya-kanya kasi talaga eh. So, yung binibigay na siya sa halos marami, okay lang din naman. Maglagay lang din tayo ng difference. So, katulad nga, yun nga sabi ko, pag with honors, ma-meet mo lang yung grade requirement, lahat kayo with honors na. Okay yun. So, at least, with honors yun hindi yun talaga madaling kunin, di ba? Tapos, merong with high honors, tas with highest honors. Para talagang ma-distinguish pa rin natin. Kasi, iba pa rin talaga yung nagpupursige ka kasi meron kang ina-achieve na goal. Correct. Versus, hindi, maano ko lang tong goal ko lang yung grade requirement. With honor lang ako. With honor. Kaya rin ako, medal pa rin naman yun eh. Ayan, iba pa rin po kasi siguro being somebody na sobrang studious, sobrang ko kasing studious nung araw, iba pa rin naman yung feels talaga ng yung
yung inilaban mo talaga ng bonggang-bongga yung para may justice grades. din naman sa mga kagaya ng mindset mo, 'di ba, na gusto mo talagang umangat ka na ikaw talaga yung medyo merong talagang cream of ka the lang, crop hindi ka lang yung one of those, 'di ba? Gusto mo ikaw yung nandun Correct. sa taas. Ikaw yung icing sa ibabaw ng cupcake. Correct. Ika nga ni Kim Chu. 'Di ba? Sana may ganun pa din. Kasi while madami ang mas fragile or this is a fragile generation, 'di ba? Madami pa rin naman na achievers. At wag po tayong wag nating hayaan na mawala yung mga achievers. Hayaan din po natin na may mga bida-bida pagdating sa pag-aaral kasi hindi tayo dapat mag-smart shaming. Na meron pa rin silang nilulook after kasi kung halimbawa kung pare-pareho na lang lahat, correct parang wala na rin din sila ng gana. Lalo kung alam mong petiks na lagi itong kaklase mo, tapos parehas lang kami ng honors. Hindi rin So, dapat dun tayo sa ile-level up. Merong ganon. So, yun yung magandang nakita ko dun sa isang school na yun. So, merong with honors na halos lahat. Ilan lang talaga yung hindi nakakuha. So, grade requirement lang. Tama. Pero yung aakyat ng stage, kumbaga lahat na makakuha, meron sila sa kasabay ng diploma. Pero pag with highest honors, yun yung aakyat sa stage, tatawagin yung magulang. Correct. Yun, diba? So, para meron ding goals. Iba pa rin kasi kung lahat ng magulang umakyat na sa stage, ewan ko lang parang kahit papano medyo mawawala yung yung prestige of the high honors. Yun nga, nalulungkot lang din ako, though hindi mo talaga may iwasan. May mga schools, especially yung mga public schools na gumagawa na lang ng award o medal para lang lahat meron. So magdo-donate, basta may ma-donate ka lang ng medal, ano ba? Best in uniform, best in ganito, best in attendance, diba? Para makaakyat lang sa stage. May ganun din talaga eh. Kaya nga okay lang kung that's the ways of the world now, para makaakyat lang sa stage at maiwasan ang anxiety. Pero wag natin kakalimutan yung correct, yung may mga platform pa rin doon sa mga matatalino, mga achievers. Parang gold, silver, bronze. Yan. Lahat pwede magka-bronze, pero iba pa rin pag nag-gold ka. Nandun ka pa rin sa tapakan. Tinatayuan. Nandun ka pa rin sa pinakataas. And dapat din naman, i-value yun. Kasi kung ikaw din naman yung cream of the crop, best of the best, it also has to be acknowledged. Tama. Pero walang masama, okay yun. Correct. Ang sarap sa pakiramdam na merong medal yung anak mo. Yun. Lalo kung ikaw ay isang magulang, tapos hindi mo yan na-achieve kasi kabatch ka namin. Hindi ikaw yung isa sa mga achievers or ang hirap kasi talaga, di ba? For your child to have a medal, whatever it is, talagang big deal para sa kanya. Grabe din naman yung confidence boost. Meron nga nag-viral niya na video na napanood ko na isang bata, para yung mga kaklase niya, ang dami-dami ng medal. Sa kanya parang dalawa lang. Pero nung tinawag yung mga tito niya, ang daming sandamakmak na medalya. Halos hindi na magkasa sa liig niya. Diba? Pero ang tuwa-tuwa, sayang-sayang yung bata. Kasi diba meron din kasi siyang ganong boost eh. Totoo. Meron din siyang ganyang klaseng yung confidence ng bata na nadidevelop din eh. And lalo pa kung halimbawa, fragile generation, yung ganyang klaseng confidence boost is very helpful. Yan, yung empowerment, napaka-importante sa panahon ngayon. Yun yung true lalo at walang halong eklavo. Ayan. At congratulations, hindi lang sa mga estudyante, kundi sa mga magulang. Yes, congrats. Na patuloy pong nilalaban yung edukasyon ng kanilang mga anak. Very good po kayo. Congratulations, mommy and daddy. Ayan. At sa mga magulang naman po, nakaka-graduate lang ng kanilang mga anak at nagkakamot na naman ng ulo dahil mag-i-enroll na naman. Oo, ang bilis ng transition kasi parang lahat slowly bumabalik na sa June and July. Yan. So, laban lang tayo. Laban lang! Let's do this! Siya, hanggang dito na lang muna ang tambalang kumikinang. Muli, ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!